Our phone numbers are 897-8374 and 895-4460. You can also email us your suggestions on our programming. DZRJ810 AM, the voice of the Philippines, heard nationwide and all over the world via the internet streaming, which can be accessed via rjplanet.com. We repeat, our phone numbers are 897-8374 and 895-4460. Thank you for listening. The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station. Radio Bandido, 810 AM. Hatid namin ang samut-saring mukha ng buhay at iba't ibang mga usapin at tanong ukol sa batas. Punong-puno ng eksklusibo at may init na impormasyon. Ito ang Buhay at Batas. Kasama si Atty. Nikki de Vega at Atty. Karlo Nicolas. Samahan silang sagutin ang inyong mga katanungan ukol sa batas. Nagbibigay suwestyon at kaakibat sa bawat mukha ng buhay. Buhay at Batas. Tuwing Martes ng hapon. Dito lamang sa DZRJ 810 AM. Ang Radyo Bandido. Magandang tanghali, Pilipinas! Ito po ang Buhay at Batas, ang programang nagsasanib ng samut-saring mukha ng buhay at iba't ibang aspeto ng batas. Ako po si Atty. Nikki de Vega. At ako naman po si Atty. Karlo Nicolas. Para sa Ang Buhay at Batas. Ako isang makulimlim na tanghali po sa inyong lahat. October 30, 2018, araw ng sweldo. Oo, araw ng Masaya. sweldo. Pero kung medyo salbahe yung employer mo, bukas pa. Di ba? Dahil Bukas. pwede pa naman nagabukas. So, nako, good luck sa sweldo. Huwag sanang dumaan lamang sa palad. Ay, ganyan ang Oo, ating tsaka, flight. I'm sure nabalitaan mo, Atty. Nikki, na meron tayong bagyo yata na parating, kaya makulimlim ngayon. Category 4 daw. So, lahat ng ating tagapakinig, mga kababayan natin, mag-ingat po tayo, maging handa po palagi. Oo, hindi lamang yon dahil long weekend ang mangyayari. Ingat lang po at nakaantabay ang mga magnanakaw, di ba? Oo, Yan ang tama. kanilang mga perfect timing. Alam nilang nagbabakasyon ng mga tao, iniiwan, na walang tao sa loob. So, let's take the necessary precautions, di ba? Kasi dyan karaniwan talaga sumasalakay ang mga masasamang tao para sa pagnanakaw. But anyway, ngayong araw po talagang we are graced by an esteemed speaker at lecturer po dito at marami tayong matututunan. But bago po tayo magtungo doon, nais namin kayong imbitahan kung wala po kayong radyo, maaari niyo po kaming mapanood live. Punta lang po kayo sa Facebook page ng Ang Buhay at Batas o sa Facebook page ng DZRJ810 AM. At kung may katanungan, maaari po kayong tumawag 897-8374 o kaya maaari kayong mag-post ng comment ninyo sa kung nanonood kayo ng video and we will try to answer them at ang speaker natin in real time, no? Basta kung mag-comment kayo dyan, inaanyayahan po namin kayo. So before we begin, Atty. Karlo, sagutin muna natin yung ating mga viewers kasi may katanungan. Oo, yung Okay. So, mag-post rin ho kayo ulit sa next episode. Sasagutin naman po namin yan. Oo, pasensya na, medyo konting tanong na ating babasahin ngayon. Galing kay Lester. Good day po sa inyo dyan. Ask ko lang po kung ano ang pwedeng gawing legal na aksyon sa kapitbahay na pumapark sa tapat ng bahay mo. Pero pag pinaaalis mo sila, sila pa ang galit. Ang katwiran nila, ang kalsada daw ay para sa lahat, pero ang sasakyan nila doon na lang nilalagay at hindi na ginagamit. May tapat naman po sila. Ito po si Lester at maraming salamat po. Very common problem, Atty. Nikki. Naku, pero alam mo, Lester, medyo may point yung kapitbahay mo. Oo. Yung public streets po natin ay walang nagmamay-ari. Hindi po tayo may-ari niyan. Hindi rin porke tapat ng bahay natin. Ay, pwede na tayo mag-park doon. Sanay tayo ganun, di ba? Parang respeto, tapat ng bahay mo. So, ikaw ang pumaparada, naggagalangan ng ganun. Pero kung tatanungin niyo po, legally, public street po yan. At wala ho tayong karapatan na angkinin o sabihin na meron tayong first right dun sa espasyo na nasa harapan o tapat ng bahay natin. In fact, meron hong mga resolution tulad doon sa Quezon City. Ordinances, oo. Ordinances na nagsasabi na pwede hong ito o kunin ang sasakyan ninyo kung illegally parked sa main road.
Hindi ho lang sa sa mga EDSA o sa big roads, kahit ho minor roads, sakop po ng mga ordinances na yan. So ingat-ingat lang ho tayo sa Pero ganyan. alam mo, Atty. Carlo, salbahe talaga tong kapitbahay niya. Alam mo, yung tapat niya, hindi siya pumaparada. Oo Tapos nga. paparada siya sa tapat ng iba, di ba? Parang medyo bad faith yon. Although, I will tell you, Lester, walang batas na nagbibigay sa'yo yung protection ng tapat ng bahay mo, ikaw na dapat mag-park doon. Pero tayo kasi nagagalangan na lang, no? Pero kung inaasar ka niya, sinasadya niya para mang-asar sa'yo, may tinatawag tayong krimen ng unjust vexation. Unjust vexation. Any Oo. act that vexes or yung nang-aasar. Aasar, annoys, yung ganyan, kumbaga. Pero ang suggestion dyan is magpa-barangayan muna kayo. Kasi Lalo na. napag-uusapan. Pero yung ultimately, kung maaring dalhin sa mabuting usapan, kasi kapitbahay mo yan, ayaw mo magka-conflict. Kasi lagi mo siya makikita araw-araw. Mas Oo. maganda siguro, daanan muna natin sa magandang pakikitungo. Ika nga, good neighborly relations. Ayun. So Lester, sana nasagot namin ang iyong tanong. Maaring man hindi talaga ganun kapabor sa iyo, pero at least meron ka ring remedy kung nang aasar naman sa iyo itong kapitbahay mo. Ngayon po, sa mga kaka-tune in lang, tamang-tama, malapit na ang undas. Yes. No, at dahil malapit na ang undas, ating pag-uusapan ay angkop na angkop tungkol sa mga patay. O hindi mo mga nakakatakot kasi Pero- sanay ho tayo ngayon na mga tungkol sa mga multo, sa mga maligno at kung ano-ano pang supernatural. Hindi ho. Hindi po kami. Mhm. Ang guest po namin ay hindi espiritista. Oh, Diba? hindi ho. Hindi po yun. Iba hong tungkol aspeto ng mga patay ang ating pag-uusapan. At of course, bago natin simulan yan, we need to introduce our speaker, Atty. Karlo. Please do the favor. Ang guest ho natin ngayon ay isang batikang CPA at lawyer. He has been in the practice of law for 44 years na at ngayon naging vice president po siya at head ng Legal Services Division ng BPI. Nagtuturo ho siya ng law sa San Beda at pre-bar reviewer ho siya ng taxation. So, ang mga pre-bar reviewers po kasi talagang batikan ho ito sa field. So, ang guest po natin ngayon ay walang iba kundi ang napakagwapong abogado sa aking kaliwa, si Atty. Nicasio C. Cabanero. Oo. Welcome to the show, Atty. Nick. No? Atty. Nick, Good Ayan. afternoon. Good afternoon. Ayan, welcome to our show. Ako si Nikki. Nick. Ayan, Oo. di ba? Talagang Tokayo. Oo. Kaya. Kayo. And talagang very impressive ang iyong resume, no? Magna cum laude ka nung at cum laude ng law school. Talagang we are very privileged to have you over here sa show. So, gaya na nabanggit nga namin, ang topic natin is tungkol sa mga patay. Yes. Ano ba ang Yes. mga pwedeng gawin, 'di ba? Pagka let's say namatay isang bago mamatay, let's say ano yung mga para ma-prevent yung alam mo tayo kasi pag namatayan, aside from pighati, naiiwanan tayo maraming utang Correct. o Tama, maraming tama. problema, 'di ba? So pwede naman 'yun ma-prevent. Ika nga, 'di ba? At saka marami rin interesado, 'di ba? Pag namatay ang isang tao, may mga mana-mana. 'Di ba? So, yan ay very interesting topic na gusto rin malaman ng mga viewers ano yung mga pwedeng gawin sa ganitong sitwasyon. So, simulan natin, no? Kasi ang topic natin is estate planning. So, bago yon, we'd like to get to know you more. Ano ba ang estate plan? Paano ka napasok Well, dyan? ang una muna, gusto ko munang batiin ng magandang hapon ang lahat ng tagapakinig ng DZRJ at ako ay natutuwa at ako ay narito ngayon naimbita ako dito sa Ang Buhay at Ang Batas. No? Yes. Oo. I would say that nothing happened by incidents, by coincidence, or by accident. Everything happens by providence. At naangkap po itong pagkakaimbita sa akin ngayon dahil malapit na ang araw ng mga patay. Ayun. Kaya Tama itong yun. pag-uusapan natin ay kung ano ang dapat natin gawin habang tayo ay buhay pa. Kasi po, sinasabi nga, there are only two things inevitable in life and that is death and Death taxes. and taxes. Okay. Kaya ang akin pong topic ngayon ay unang-una, ano ang kailangan gawin nyo habang ikaw ay buhay pa? At ang sinasabi natin, you are in control of your senses and of sound mind. Kasi po, yung buhay natin, hindi natin alam kung what will happen tomorrow. Oo. Kaya po, ang dapat talagang tayo ay vigilant to take care of our properties, of our hard-earned money. Kasi I always say that we are just pilgrims in this world. All the things that we have, all the properties that we have are not ours. It's only
in our custody for the future generation. Kaya ang aking pong talagang topic, ako po ay isang estate tax planner at ang aking advocacy ay matulungan yung mga tao na pangalagaan ang kanilang pinaghirapang mga properties para po yan, kasi yung meron tayong rule sa law na yung property nyo ay once you die, it goes down to the heirs, mga tagapagmana nyo. Automatically. Automatic yan, no? By succession. Kaya nga po, nalalaman natin na pag ang isang tao ay namatay, napakaraming ikukumply ng mga regulatory requirements, magbabayad ka ng tax sa BIR, at hindi po yan basta-basta natatransfer sa mga heirs. Just like that, lalo-lalo na po kung yan ay mga real properties, napakaraming dapat May gawin. proseso. May proseso yan. Kaya nga ho, ang aking advocacy, yun ang mga tao na masyadong obsessed sa kanilang 24/7 na pagtatrabaho, not knowing that baka bukas wala na ako dito, nakahanda ba lahat ng inyong mga papeles? Nakagawa ka ba ng testamento? Kasi parati kong sinasabi, sa batas, meron tayong sinatawag na best evidence rule, which means to say that everything na gusto nyong mangyari dapat nakasulat. At ang isa na nga pong advocacy ko ay encourage ang mga tao na gumawa ng testamento para habang buhay, alam nyo kung paano ang disposition ng property nyo after your death. Kaya nga ho, ang definition ng estate planning is it's a procedure whereby during your lifetime, you do everything that you need to do, how your properties will be disposed among the heirs. Kasi nga ho, once it goes to the heirs at wala na kayo, makakakita kayo ng maraming mga kaso, kahit magkapatid, mag-ina, nag-aaway yan. Malungkot yung ganyan. Matagal ako sa bangko, kaya nakita ko yung pamilya nasisira talaga. Dahil po talagang very clear ho ang parati kong sinasabi, while blood is thicker than water, money is thicker than blood. Kaya yan nga ho. Maganda yan, ha? Yan, ha? Tandaan mo yan, ha? Kaya ang atin hong mga properties, pangalagaan natin yan, kasi yan po, pag napunta sa mga herederos, yan ay pwedeng pagsimulan ng conflict at hindi lang ho conflict. Ang minsan nag-aaway pa ho sa husgado yan. O nakakasira ng pamilya. Makakasira ng pamilya at malaki din ang mga gastos nyo sa abogado. Kayo ay hindi nagkasundo. Alam mo, Atty. Nick, minsan nga nalulungkot ako kasi syempre, bilang isang abogado, kumukuha ako ng mga ganyang klaseng kaso, except those cases, at nasa isang banda ako ng nire-represent namin. Parang sinasabi sa akin ng kliyente na minsan raw yung kalaban namin na kabilang partido na kapatid niya, naalala niya naglalaro pa sila or pinapaliguan pa niya or pinapaaral niya, pero ngayon talagang tooth and nail nag-aaway sila, nagbabangayan sila sa korte dahil sa ari-arian na naiwan ng kanilang pumanaw na magulang. Napakatotoo yan, Atty. Karlo. Meron akong isang naranasan na ang pamilya during their lifetime. Meron pa yung mga family day, meron pa weekly, nagkikita-kita yan. Aban umawala yung mga father at mother, biglang dumalang na yung pagkikita weekly. And then makita mo may nag-file na pala ng kaso dito kasi lalo na may pumasok na in-laws, lalo na maniwala kayo, ha? Maniwala kayo. Kaya pag nagkagulo yan, ang laki ng minsan maghahablahan yan. Pag naghabla ang tagal ng proseso. Ano? Tsaka yung gastos. Hindi lang sa pera, kundi sa oras, tsaka yung panahon na igugugol mo para lang siguraduhin na mananalo ka sa kaso. Ito. So that's why we're not painting a grim picture. Sinasabi lang namin sa inyo ang posibleng mangyari kung hindi ka nag-estate planning. Ang realidad. Yes. Kasi halimbawa, yun nga, hindi mo naman na-designate kung kanino mapupunta to. Talaga kung pag-aawayan niya ng mga magkakapatid. Hindi lang yun. Yung malaking taxes. Akala mo pag namatay ka, safe ka na sa taxes. Hindi. May taxes kang babayaran. So ang estate planning, Atty. Nick, sinusubukang plansyahin lahat ng mga gulo na ito. Yan. Ang estate planning, habang buhay ka, at hindi lang habang buhay ka, kailangan of sound mind ka. Kasi pag hindi ka na of sound mind, hindi ka pwedeng gumawa ng testamento. Kaya habang buhay ka, alam mo, time is gold. Don't procrastinate. Huwag ka magdi-delay kasi mahilig tayong Pilipino, bukas na yan. Bata pa ko, malakas mangyayari sa akin.
Kaya not realizing na ang dami-dami mong properties, pero iniisip mo, kasi may bukas pa naman, delay, and all of a sudden, bigla ka na-stroke and everything. Lahat ang gulo. Ang bilis nun. Okay, Pagka, napakabilis nagkasakit ka. mangyari. Kaya nga, gusto ko ipaliwanag, dying, yung pagkamatayo, ang tawag yan sa law, that it's a tax event. Kasi it's a tax event, yung an event that triggers a transfer of ownership from the testator to the heirs. Kaya nga pagka namatay ang isang tao, hindi nyo nare-realize ang isang tagapagmana nyo ay ang gobyerno. Kaya ang tawag sa government is the special preferential extraordinary heir that occupies a higher plateau of priority than the compulsory heirs. So mas mataas ang prioridad ng gobyerno sa pagmana. Yes, bago makamana ang mga anak, compulsory heirs, gobyerno muna kasi hindi yan madidistribute ang mga properties hanggat hindi ka nakakakuha ng tax clearance. At doon sa ipapamana ng pumano na merong cut, merong porsyento ang gobyerno doon in the form of taxes. Oo. Mabuti nga ngayon, binabaan na yung dating 20%, ngayon sa 6% na lang. Pero kahit 6% na lang yan, masakit pa rin yung pagbabayad ng tax na yan. Tama. Kaya marami kang makikita na sa mga pamilya, alam mo naman ang Pilipino mahilig sa bahala na attitude, no? Okay, saka na yan. Not realizing, pag dumating yung punto na hindi nila alam kung anong gagawin, mga regulatory requirements, paano mag-file ng tax return. Kaya minsan makakakita kayo, may mga properties na ang tangan niyang titulo ay yung pang-titulo ng great-grandfather niya kasi hindi nila ginagawa yung angkap na gawin, mag-file ng tax return, bayaran ng tax para matransfer ang titulo. Pag namatay, walang gagawin. So, ay ngayon, kahit 1980 pa namatay, ang tangan na titulo niya, yung parang old title. Oo nga. O ganito, we are already giving our listeners yung flavor ng estate tax plan or estate planning. Pero bago na tayo tumalon doon, para at least kasi ibang listeners natin nagtatanong or nag-iisip, pangmayaman lang ba yung estate planning? Baka kasi isip ka, paano ko empleyado ako? Wala naman ako maraming ari-arian. Baka na pangmayaman lang yan, hindi ko kailangan yan. Napakagandang question mo yan, Atty. Nikki. Inasabi ko parate, pag nagli-lecture ako dito sa IARFC, kasi malimit ako mag-lecture sa IARFC, International Association of Registered Financial Consultant. International ito, Malaysia, worldwide ito. Ako is one of the main speaker dyan, basta estate and tax planning. At napakarami ko nang na-lecturean dyan na mga insurance agent, kahit sino, At parati kong sinasabi yan, na dapat ayusin lahat ang kanilang mga properties kasi nga maraming Pilipino, they are just leave it to chance. Yung bang hindi nila ginagawa yung dapat gawin, unang-una na dyan yung pag-comply sa pagpapile ng tax return. Kasi alam mo ang proseso niyan, pag namatay ang isang tao, meron requirement na magpapile ka ng estate tax return, dati 6 months from the date of death, ngayon under the train law, 1 year from the date of death. 1 year. Okay, pagka nakabayad ka na ng estate tax at na-assess na ng BIR yan, and nabayaran mo na ang iba-iba pang tax kasi meron din sa local government, makukuha mo na yung mga requirements para pumunta ka sa Register of Deeds para matransfer yung title doon sa mga herederos mo. Ganito ko lang, paalala lang sa mga listeners. So you mentioned, dapat bayaran yung estate tax within 1 year from the Yan ang bago. death. Pag hindi nabayaran? Pag hindi nabayaran yan, penalty. Under Section 205 of the Tax Code, the BIR has the right to attach your property. I-issuehan niya ng warrant of levy. So baka kunin. Pag nakuha ng BIR yan, dahil delinquent ka, hindi mo mabayaran ng tax, wala nang mamamana yung mga anak mo. Kaya yan ang parating sinasabi ko na kailangan may liquidity ka, nakahanda. Kung wala kang liquidity, alam mo naman, it's BIR, pag di mo nabayaran ang tax on time, delinquent ka. At pagka-delinquent account yan, one of the drastic remedies of the BIR is to issue you a warrant of distraint and levy. Ang purpose niyan ay ibenta yung property mo at public auction kasi kailangan makonvert sa pera yan. Kaya Atty. Nick, paano kung di ba pag namatay ang isang tao, hindi naman alam ng pamilya niya na mamamatay na to ngayong araw na to. So, paano kung wala silang pera?
Well, actually, pag namatay ang isang tao, there are two ways whereby a person transmit their property to the heirs. Ano? Ang una yung tinatawag natin na testate succession. Ibig sabihin, yung owner ng property na tinatawag mo na testator, yan ay gumagawa ng last will and testament. Ayun, yung isang Okay, ng yan na estate isa. planning. Oo. At ang last will and testament po, meron dalawang klase yan. Isang formal will, kailangan mo abogado doon. Pero merong madaling gawin na will, yung tinatawag na holographic will. Holographic It will. is a will entirely written, dated, and signed by the testator himself. It can be in any language. It doesn't need notarization. It needs no witness. At saka madaling baguhin yan. So in other words, pwedeng ilagay dyan ng owner na itong lupa ay para kay A, itong bank account ko para kay B, itong mga shares ko para kay C. Nakasulat na yan. At mag-a-appoint lang siya ng tinatawag na executor. Napakadali, no? So, pwede nyo gawin sa opisina. Ngayon, nakaupo kayo, kumuha kayo ng papel. Parang love letter. It's like a love letter. Love letter mo sa mga maiiwan mo, Yes. investment mo, no? Paano? Yes. Napakadaling gawin. Oo. At saka ang mangyari niyan, kung gusto mong paltan dahil may nadagdag kang property, may nadagdag ka anak, madali mong baguhin. As a matter of fact, you don't need a lawyer here kasi holographic will ito. Napaka-importante na meron kayo niyan kasi kung may mangyari doon sa owner, at least meron kang ipakikita sa husgado na ganito pala ang disposition niyan. So, Atty. Nick, entirely written. So, Entirely sulat written. kamay. Sulat kamay yan. Dated. Hindi Pero- pwedeng Hindi pwedeng printer. computer. Hindi Kamay pwedeng mo. printer kasi ang requirement ng batas ay kailangan in the handwriting of the testator himself at saka lalagyan nyo ng date. Kailangan may petsa. Kaya may petsa kasi kung papaltan mo at hindi mo nilagyan ng petsa, hindi malalaman ko rin ang latest date. Kasi ang sinusunod dyan, yung date na closest Pinakahuli. Yes. na Oo. ikaw ay tinawag ni Lord. Oo. Ngayon, kung di ka gumawa ng will, ang tawag dyan, intestate succession. Pag intestate succession, ang mag-govern ng paglipat ng property sa mga heirs ay ang civil Civil code. code. Civil code. Ngayon, Yes. ang civil code, medyo maraming ambiguity dyan. At for sure, ang laking possibility na mangangailangan kayo ng abogado. Ay, pag pumasok ka naman, Atty. Karlo, ang abogado, hindi naman pwedeng pro bono yan. Siyempre, bayad siyempre yan. Malaki-laki ang bayad dyan. Oo nga. At hindi lang yon. Ang isa pang pitfall kung intestate succession ay yung mga heirs nagiging co-owners. Eh pag co-owners sila at merong isang nag-object, hindi na matutuloy ang kwan yan. Yung hatian. Yung hatian, mahirap oo. nga yun. At lalo na isa nagmamatigas na dapat ganito ang share ko. Gusto niya yung sa harapan na lupa na may kalsada. Yes, yes, pag-aawayan yan. Oo. O, paano yan? Hindi hiring ka nila, Atty. Carlo. Papayag ka ba, Atty. Carlo, na ikaw walang bayad? Siyempre, may time charge yan. Kaya ang advice ko sa mga tagapakinig, ito, ako estate tax planner for the past siguro mga 30 years na ngayon. no? 30 years. Tagal na. At ginagawa ko pa rin ho yan nung araw sa mga employment ko, na-employ ako sa Bank of PI, doon, head ako ng legal, lahat ng problema ho na lalo na sa mga nag-aaway na depositor, yung mga trustor at trust department, doon ko talaga nakita ho na magkamag-anak, mag-ina nag-aaway yan. Pinagpapangagawan yung deposito na nasa bangko. At ako naman, dahil ako'y nasa bangko, pag kayo nag-away, kahit kayo ay mga heirs at nag-aaway kayo, i-hold ko ang pera. Wala akong pagbibigyan sa I-hold inyo. na lang yan. Ito tanong ko lang ano ba ang normal nangyayari? Di ba may bank account ng isang tao? Yes. Let's say, Mm. mga millions. Namatay siya. Mawi-withdraw ba ng anak? Let's say si Yan. nanay. Namatay. Kailangan ng pambayad sa ospital. Naku, ang gandang question yan. I-explain ko lang yan, ha. Doon sa mga namatay noon before the train law, kasi yung train law, yung Tax Reform, Acceleration and Inclusion, nagsimula yan ng January 1, 2018. Ngayong taon lang. Yung before that, meron Section 97 ng Tax Code na sinasabi doon, if a bank has knowledge of the debt of any depositor, whether the account is single or joint, any heir cannot withdraw unless there is a clearance from the Commissioner of Internal Revenue. Kailangan pa ng clearance. Okay, kaya yan sinasabi mo, Atty. Nikki, na kung meron na
na kailangan para sa ospital o Oo. pambayad sa funeral parlor. Kaya nga. Hindi yan ibibigay sa iyo ng bangko, i-freeze ng bangko yan kasi ang mape-penalize yan ang Ang bangko. bangko. Oh, so ma-freeze na, so mabigat yan. Halimbawa, anak ka. Ikaw ang magbabayad ng sa punerarya, Ng lahat. hospital, Wala kang cash. arrangements. Hindi mo makukuha yung pera na yun unless may clearance ka ng Commission of Internal Revenue at bago ka naman magka-clearance, Oo kailangan nga. mag-file ka ng state tax return Kailangan at bayaran bayad yung muna. tax. Naku po. So yung tanong, kung ayaw siyang bigay yung pambayad, paano ka magbabayad? Kaya nga. Ayan, mapipilitan kang mangutang ngayon. Kung mangutang ka sa Bombay, malaki siyempre ang mga interest niyan. Ano? 5-6. Okay. Ngayon gusto ko na may paliwanag para din sa kaalaman ng mga nakikinig na pagkatapos po nitong train law, nabago yung Section 97 na yon. Ano na At ang bago? sinasabi ngayon, yung Section 97, if a bank has a knowledge of the death of any person, whether the account is single or joint, any heir can withdraw, but the bank will withhold a 6% final withholding tax. So okay. mabawasan lang Okay. 6%. Kasi yung 6% na yan is equivalent to the reduced state tax ngayon under the train law. So kung halimbawa may 1 million ka sa bangko, i-hold ng bangko, may rin mahina ako sa mate. So 60,000, tama ba? I-withheld yan, final withholding tax yon, at kailangan i-withdraw mo yon within the next 1 year. So pero papayagan ka na mag-withdraw. Papayagan na mag-withdraw. So pinagaan ng train law yung dating very strict requirement na kukuha ka pa ng clearance from the Commission of Internal Revenue. Malaking tulong yun kasi kailangan ng pambayad sa mga bills at expenses. Yes. So that's good to know. Pero alam mo, naalala ko lang, no, Atty. Nick, kaya nga sabi nila, pag namatay ang karaw, huwag masyadong excited magpa-obituaryo. Oo, naku, maganda yan. Di ba? Kasi- Sanay tayo, naglalagay sa newspaper, announcement. Kung may nakikinig na BI at pakinig mo naman yung word, if a bank has knowledge of the death of any person. Pati mga bangko nagbabasa rin ng dyaryo. Ay, siyempre. Pag sinabi na, pag nag-obituary ka, that is a constructive notice to the whole world. Kaya in other words, ang ginagawa ng iba, huwag ka muna magpapa-obituary. Hanggat di mo na At ayos. lalo na ang account mo ay end or, kasi ang tawag doon joint account. Pag end or yan, pwede mag-withdraw either the husband or the wife. Kaya ang rule dyan, pag nabalita mo ng bangko na namatay, kausapin mo yung manager para malipat doon sa buhay. Hindi pa alam ng BIR yun. Okay. Ngayon, pag nagpa-obituary ka, ang mangyayari, that is a constructive to the knowledge to the whole world. Sabi, whether you read it or not, then the bank will be in bad faith. Yun ang reason doon sa rule na obituary na yun. No? So marami po talaga akong gustong sabihin dyan na dito sa mga nakikinig sa atin. Kasi tayo naman lahat, whether you like it or not, all of us will die sooner or later. Tama. Okay. Hindi naman nung nangangahulugan na ako ang senior citizen dito, ako ang mauunang tawagin. Dahil alam niyo naman, death respects no age. Kaya ako, kinagagala ko nga, naabot ko na itong senior citizen, at least medyo mahaba-haba na natakbo ko. Kaya ang paliwanag ko sa nakikinig sa atin, total, napakahirap pong kumita ng pera. Napakahirap magpundar ng bahay. Yung mga savings nyo, lahat na yan, pangalagaan nyo yan habang kayo ay buhay. Yes. Kaya ang pinaka-importante yung word sa akin, yung while alive. Everything that you can do today, do not defer for tomorrow because you never know what will happen tomorrow. Kahit nga ako sa Biblia, sinasabi niyan, death comes like a thief in the night. Kaya ang lesson dyan, you must always be prepared. Kaya ang ina-advocate ko, pinakamaganda, pag nagle-lecture ako sa IARFC, na yan, malimit ako mag-lecture dyan, maraming akong ina-advise dyan, na kailangan yun inyong mga kliyente, kayo mismo, kailangan at least may gagawa ka ng testamento o kasulatan. You must have a last will and testament, which hindi naman yung formal, kasi yung formal kailangan mo ng lawyer dyan. Pero yung holographic is at least in black and white, malinaw na nakasulat yan kung ano ang gusto mo, kung kanino mo ibigay. Kasi alam mo, meron tayo sa sinasabi sa testate succession,
pag may will ka, meron tayong legitimate, yun ho, first share yun na binibigay sa mga compulsory heirs. Ngayon, para malaman ho nyo, ang compulsory heirs nyo, merong primary, merong secondary. Primary at secondary. Ang primary, yung nasa baba, nasa descending line. Ang kasama dyan is children, whether legitimate or illegitimate, at saka surviving spouse. Ngayon, pag wala sa babaho, ascending naman yan. It goes to the parents. Ang tawag mo dyan, secondary compulsory heirs. Sa batas po, yan ang may tinatawag na legitim. Ang ibig sabihin ng legitim, first share. So, hindi mo pwedeng parang tanggalin sa kanila yun. Kahit Nakareserba sa kanila. Nakareserba yan, tama. Naka-allocate na sa law yan. Kung legitimate children, 50%. Ang spouse, 25%. Pag na-address mo na yan, may natitiran na pre-portion. Yung pre-portion na yon, kaya nga maganda hong sumulat ng will, pwede mong bigyan ng isang anak mo na mas nangangailangan. Kung dalawa anak mo, yung isa professional na, pero yung isa hindi nakatapos mag-aral, pwede mong bigyan siya ng more because it is, merong pre-portion. Pero kung di kayo gagawa ng will, nag-a-apply ang civil code, ang civil code walang pre-portion. Kaya po wala kayong flexibility. Tama. At ang isa pa dyan, co-owner kayong lahat. Pag co-owner, alam nyo na naman pag co-owner, kailangan makakuha ka ng consent ng everybody kasi otherwise hindi ka makaka-execute ng deed of extrajudicial settlement. So, your objective ngayon, pag may nagreklamo na isa, you go to the court and have judicial settlement. Ang judicial settlement po, when the court enters into the picture, matagal po yun. Adversarial yun. Matagal yan. At hindi lang yun, Atty. Nick, pag hindi talaga sila nagkasundo, walang magagawa yung korte. Ipapabenta na ng lupa at ko-convert to. Yes, that's correct. That's Kasi correct. hindi naman, ang bahay, hindi naman mahahati yun sa apat. Sa apat. Yung physically. So, pero anyway, umiinit ang ating usapan, no? At marami pang ikikwento sa atin si Atty. Nick, lalo na yung mga techniques, estate planning. Darating po yan. Oo, pero 1 o'clock na po, kailangan po muna namin mag-break, no? Wag ho kayong aalis. Babalik po ang Buhay at Batas. You're listening to DZRJ810 AM. We'll be right back after these reminders. This is VOA News, brought to you live from VOA through DZRJ in Manila. I'm Christopher Cruz reporting. An Indonesia Lion air flight with 89 people on board has crashed into the sea. Associated Press correspondent Charles de Ledesma reports. Lion Air says the jet, on a 1 hour and 10-minute flight from Jakarta to an island close to Sumatra, was carrying 181 passengers, including 1 child and 2 babies and 8 crew members. Indonesia's disaster agency has posted photos online of a crushed smartphone, books, bags and parts of the aircraft fuselage that had been collected by search and rescue vessels. The weather conditions were normal, but the brand new aircraft had experienced a technical issue on its previous flight. The crash is a blow to the country's aviation safety record after the lifting of bans on its airlines by the EU and the US. The plane crashed 13 minutes after takeoff, about 15 kilometers off the coast. The accident is the first reported that involves a Boeing 737 MAX, an updated, widely sold aircraft that is more fuel efficient than previous models. The Federal Bureau of Investigation has found another suspicious package addressed to CNN at a post office in Atlanta, Georgia, Monday. The package is reportedly similar in appearance to the 13 other packages sent to prominent Democrats and other critics of President Trump last week. Police say 56-year-old Cesar Sayoc sent the explosives. He appeared in federal court Monday to hear the charges against him, and law enforcement officials as well on Monday said Sayoc had a list of more than 100 other potential targets. They believe Sayoc was making his way through the list, which NBC News said included journalists and entertainers, when Sayoc was arrested last week. This is VOA News. You've been listening to VOA News, brought to you live from VOA through DZRJ in Manila. This is DZRJ 810 AM, Radio Bandido, broadcasting nationwide on 50,000 watts, streaming worldwide on Facebook.com/DZRJ 810 AM.
Raja Broadcasting Network Incorporated, member KBP, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Radio Bandido, 810 AM. Magandang tanghali po sa inyo lahat at nagbabalik ang buhay at batas. At sa mga kakatune in lang po, may special guest po tayo, si Atty. Nick Cabanero. Yes. Ayan, Cabanero. Welcome po, Atty. At expert Thank you. sa Thank you. estate planning. Ayan, kanina mainit na pinag-usapan natin yung... Kung bakit dapat tayong mag-ayos ng ating Pero naisa na Plano bigyan na habang tayo buhay ng pa. tip ni Atty. Oo. Nick, no, na so you believe dapat habang nabubuhay tayo, gumawa tayo ng will. That's the best way. Kaysa That's the iwan best natin sa way. batas. At yung will na binanggit ni Atty. Nick ay tawag doon holographic will. Entirely written, dated, and signed. So, parang love letter mo lang sa mga posibleng maiiwan mo in case papanaw ka. Ayan. Napakadaling gawin. Kasi kung yung formal will gagawin mo, you need a lawyer. Oo. Kaya ang parating ina-advise ko, do a holographic will kasi if you want to change it, you can change it anytime. Kaya mayroon akong alam, nakagawa na ng 18 holographic will. Pabago-bago isip. Tuwing makakagalit niya yung panganay niyang anak, tatanggalin niya. Tapos gagawa naman siya ng bago. Nagkasundo uli, i-reinstate na naman niya. Kaya nakagawa na siya ng 18. Sabi ko, okay lang yan, no problem yan. Basta lalagyan mo ng date. Kasi ang sinusunod lang dyan ng batas, yung latest date before the Lord calls you. Yung iba, habang buhay ka, a will does not affect. Habang buhay ka, you can do as many wills as you can. At ang pinakamadaling gawin talaga yung holographic. Kasi para ka lang nagagawa ng love letter noon. Kung Bisaya ka, you can tell it in Ilonggo, you can Bicolano, o whatever. Napakadali. Hindi mo kailangan ng witness. Very important lang na mag-a-appoint kayo ng executor. Kasi yun po ang lalabas na tao na ito ang iniwan na will ng mami mo. Malapit sa pamilya Kumbaga nyo. siya yung mag-execute. Pero ito, naisip ko lang, no, halimbawa, gagawa ako ng will. Kailangan rin sabihin ko sa isang trusted person ko kung nasaan yun. Kasi ang hirap naman, Yes. pumanaw ako, Nakaipit lang sa mikro. walang nakakaalam kung nasaan. Kailangan naman yun. Kailangan naman. Kasi Usually sa lawyers yan, yung mga nilang lawyers or kaibigan, depende. Yung at least objective person, kasi iba natatakot pag halimbawa kamag-anak, pag nag-away. Baka biglang pilasin yung will. Wala na naman. Diba? May ganun. Pero naman, kaya nga ina-advise ko dyan, yung appoint mo executor, talaga namang malaki tiwala mo. At saka mag-a-appoint ka rin ng assistant executor. Kasi baka mauna pa yung executor kaysa sa'yo. No? Diba? Kaya importante, alam din noong executor na in-appoint mo na may minong will. At kung ikaw naman alam mo naman yung ibang family harmonious naman, may executor na, itong in-appoint ko executor ng konyo. Pero at least somebody na who will have the initiative to come out when something happens, pag nangyari yung inevitable. Sige, Atty. Nick, pwede nating pahagingan ng mabilis lamang yung mga tinatawag na sa compulsory heirs, ano yung mga makukuha nilang mana. Or let's say, halimbawa, intestate, walang will or ano. Halimbawa, ang natira, mga anak at asawa. Okay, ganito yan So, nasabi ko na sa manahan, ang nauuna, ang primary compulsory heirs ay yung nasa baba, descending. Yan ang tawag children, whether legitimate or illegitimate, saka spouse. Ngayon, pag wala dyan, ay parents na. Yan ang secondary compulsory heirs. Yan lang ang meron talagang naka-allocate naman na under the law. Kasi kung wala sa baba, wala sa taas, collateral na yan. Sige, i-concrete natin na example. Let's say, namatay ang nanay. Buhay ang tatay. Ang buhay ay tatay at mga anak. Tatay at mga anak. Oo. So, anong mga pagkakatian yan? Bibigyan kita ng isang example. Testate succession, may will. Ngayon, alam niyo naman, sa mag-asawa, very important din kung kailan kayo kinasal kasi iba kinukonsider mo rin kung ano yung property relation. Kaya parati sinasabi ko, marriage creates not only marital relation but also property relation. May kaibahan yung kinasal before August 3, 1988. Yun pong August 3, 1988, ayun ang enactment ng family code. Tama. Kaya ang sinasabi ko, kung kagaya ko, kinasal ako 1977, that was before August 3, 1988. Before the family code. Before the family code, ang nag-a-apply dyan na property relation and tinatawag na conjugal partnership. Kaya ang example noon, para malinaw ho, kung ako ay may property
nang ako'y single pa at ang asawa ko ay meron, yung tawag mo doon, capital property sa batas. Ang asawa ko meron din para-personal property na nasa pangalan niya. Pag kinasal kami, ayun, property yun, amin pa rin. Oo, Amin pa rin yun. Hindi napunta sa basket. Hindi yun papasok sa community. Oo. Pero kung halimbawa kumikita ng income yun, yung Yung income papasok. papasok sa community. Kung pinapaupahan. Oo, pinapaupahan, may rental. At saka anything acquired during the marriage. Yan ang conjugal. Ngayon, after August 3, 1988, family code na, nandyan, ang naggugoberna na property relation ay absolute community of property. Tama. Na pag kinakasal ninyo ay ngayon, meron kayong dalawa ay become co-owner. Kaya ang parati kong sinasabi dyan sa mga lecture ko sa IARFC, kung ang isang binata ay may 5,000 pesos at gwapo naman, ay nakapangasawan ng isang babae na 50 million, pagkakasal niyan, 5,000 plus 50 million divided by 2, the husband becomes millionaire instantly by marriage, and the wife becomes poorer by marriage. Oo Yan nga. ang absolute community of property. Oo. Okay. Yan ang mga kinasal after August 3, 1988. Ngayon, meron namang instance na hindi ko pa na-mention, yung other property relation ay yung absolute separation of property. Oo. Kasi halimbawa, ang isang lalaki nanliligaw sa babae, baka sabihin niya, I love you so much, but I love my property also. Sabi naman ng babae, same to you. I love you so much, but I love my property also. Sweet naman nila. Okay, so ano ang ginagawa dyan sa batas? Eh di mag-execute kayo ng prenuptial agreement. Kung yun ang inyong plano, before marriage, meron kayong prenuptial agreement na sinasabi, yung aking property, kahit tayo ay ikasal, ay akin pa rin yun. Oo. So, alam mo, Attorney Nick, buti nga ngayon, nagkakaroon na ng awareness dyan kasi we have had clients na, kumbaga, don't take it personally. Oo. Kasi paminsan nasasaktan tayo pagka sasabihin ng ating fiancé na, uy, pirma ka naman ng prenuptial agreement. Unromantic daw. Diba? Parang ano yan eh. Tama. So, hindi, parang nagiging tanggap na. Kasi rin yung mga millennials ngayon, ano sila, meron silang mga naipon. Yung kumbaga, maganda rin na may sarili. O minsan, nagtatabi rin para sa kanilang pamilya. Oo. So, wag rin ma-offend, no? Oo. Ibang usapan naman kasi kung ang pakay talaga is parang feeling mo, Kasi- kakamkamin yung ano mo. Kung mahal ka talaga ng tao, kung ano man ang sabihin at gawin, magmamahal pa rin ang magyayanig. So na-mention mo nga yun, let's say, pag ganon, ang natira is yung asawa at ang mga anak, so hahatiin muna sa gitna. Oo, hinahati sa gitna. Kasi Mapupunta sa asawa tong kalahati. Ah. Tapos yung kalahati, paghahatian ng asawa at ng mga anak in equal shares. Kung ang ating, kasi nag-a-apply lang yung paghahatian na pagka merong testate succession, kung may will. Kasi kung wala kang will, intestate succession, ang inheritance sa civil code by preference, kung sinong naiwan. Kaya una muna dyan sa preference ay yung mga legitimate children and spouse. Kaya lahat na yan puro co-owner. Kaya hindi ka nag-uusap ng pre-portion. Kaya automatic yon. Kung naiwan na heirs ay 3 legitimate children, lahat sila divided by 3 lang yon sa Batas. Pero ang mga anak, legitimate children, ano yan, kung intestate succession ay equal shares yan, no? So kasi may nagtanong kasi na parang paano kung siya yung mas nangangailangan. Pag intestate, wala equal yan. Hindi tinitingnan kung sino yung mayaman, sino yung mahirap na. Panganay sino yung yung ngayon, ang isa pa na experience ko na dapat malaman ng mga tao, intestate succession, 3 legitimate children, pero sabi ng panganay, ako ay 50%, kayo tig 25 lang kasi ako ang katulong ng daddy mo sa negosyo. Ngayon, maganda sana kung yung dalawa ay pumayag na sa sharing na 50 ka, 25 tayo. So execute ka ng deed of extrajudicial settlement. No problem yon kasi walang away yon. Ngayon, kung sabi ng bunso, kuya, hindi pwede yan. Dapat wanted tayo dahil pare-pareho tayo. Kung ayaw pumayag yung panganay, pwedeng gawin itong bunso, mag-hire ng lawyer at ilaban yung kanyang wanted. Yun nga.
judicial settlement na Kaya, yun. ito naman, anak sa labas. May karapatan Naku. ba siyang magmana? Ang isang Yes, anak sa oo. labas. Illegitimate children are compulsory heirs. Kaya nga lang, ang share ng illegitimate children ay 1/2 of the legitimate. Kalahati lang. Kalahati So, hindi lang. patas, no? Hindi Kumbaga. patas, siyempre. Ito naman, Mm. ampon, yung legally adopted, meron ba silang karapatang ngayon, magmana? Kailangan, in case of adoption, kailangan legally adopted siya. Kasi meron tayong tinatawag na adoption de facto. Ampunan. Halimbawa, yung isang kapatid mo ay napakarami ng anak at sinabi ko sa isang kapatid na walang anak, Ikaw Sa'yo, mag-aaral. yung isa ay iyo na. Oo. Pero walang mga papers yun. papers. And adoption de facto, as far as relationship are concerned, kanya pa ring anak yun. Oo. Para maging legalize, you must comply with the Domestic Adoption Act. Then you have to, may petition ka sa court, may hearing yan, meron pa dyan na DSWD, meron pa kailangan ng yung mga consent of the biological parent. Kung legally Matiwala. adopted, ano ang matatanggap Pag legally adopted ka, you are elevated to the rank of a legitimate child. Okay. Yan. So, Okay. ganito, marami pa tong variances tong succession no? Napakarami. Pero baka balikan natin mamaya kung may time tayo. Pero syempre, ang lawak ng topic ng estate planning. Attorney Nick, ano pa bang mga suggestion mo na part of estate planning? Aside from from a will, writing a will, tsaka succession. anong suggestion mo sa mga tagapakinig na pwede nilang gawin? Gawin, yes. Okay, This point. ito meron akong sasuggest. Unang-una, lahat naman tayo, hindi naman tayo umiiwas sa tax. Karapatan ng gobyerno mangolek ng tax. Kaya parating kong sinasabi, meron tayong mga tools for tax avoidance. Kasi pinapayagan naman tayo ng batas. Sinabi nga sa kaso ng Supreme Court, yung Delper Trade Industries, Inc., it is perfectly the right of a taxpayer or a person to save ang tax or avoid tax as long as he adopt legitimate means. Pwede namang gawin yun. Ngayon, ang pwedeng itanong mo sa akin, ay ganito, paano naman ako makakasave ang Oo tax? nga, paano? Kasi ang pinagbabawal ng gobyerno, mag-cheat ka. Yung tax evasion, talagang dapat ikulong ka noon. Kahit ako, galit ako sa evader, no? Kasi kailangan naman talaga ng gobyerno ang tax. Kung nakikinabang ka sa gobyerno ng mga benefits, it's your obligation to pay the tax. Yes, Pero yun, to save ang tax, ay pinapayagan yan even ng Supreme Court. Ayan. Kaya sinasabi ko, kung ikaw, kaya nga parating sinasabi ko, it's better to live rich than to die rich. So ano ibig ko sabihin nun? Okay, kasi when you die rich, di malaki siyempre ang tax base na i-apply yung, ngayon yung dati-dati 20% maximum yun sa before the train law, ngayon 6% na lang. Pero kahit 6% yon, pag malaki ang tax base mo at malaki ang net worth mo, mabigat pa rin yung 6%. Ngayon, ano ang mga sinasuggest ko dyan? Para mabawasan ng tax, para makatipid. mabawasan. Tax avoidance. Well, ang isa na pwede mong gawin, pwedeng ibenta mo yung property. Kasi kung ibenta mo ang property, sa bagay ngayon, dahil pare-pareho ng 6%, 6%. parang hindi na kagaya ng dati. Dati na 20% ang estate tax at 6% ang sale, may sense. Kaya ngayon, medyo sa train law, medyo na yun, hindi pareho ng standard, no? Pero ang isang maganda kong i-explain sa inyo, kung halimbawa, ikaw ay sole proprietor, so ang business mo, malaki ang business mo, at ang total net worth mo, lahat-lahat is 100 million. At ang iyong personal na property, yung bahay mo, tapos yung nasa business mo is 80 million. At ang mode of organization mo ay sole proprietorship, yung 100 million mo, subject sa estate tax yun na 6%. Malaki yun. Wow. Oo, yung buo. Parang Okay, yung buo na yun. 6 million. Okay, kaya ang pinaka-remedyo doon ay yung portion na ginagamit mo sa business, incorporate mo. Tayo ka ng corporation. Kasi kung nasa corporation na yon, corporation na separate juridical personality. So, kaya, kung ikaw naman, halimbawa, minority ka na lang naman ang share mo doon sa corporation dahil medyo maedad ka na naman at ang mga anak mo na ang majority. So, magandang way of avoiding estate tax yun at very legal yun kasi sinasabi din doon sa Section 40C2 of the Tax Code. Tingnan nyo yung Section 40C2, ang tawag doon tax-free exchange. So, kung ikaw ay may personal property na nasa pangalan mo, itatransfer mo yun sa corporation in exchange for stocks,
na ikaw, together with other not exceeding 4, ginagamit mo naman yung asawa mo, magiging vice chairman, yung tatlong anak mo, ang magiging pinaka-director, di nakakatayo ka ng corporation, you control the same. So after that exercise, mangyayari sa iyo, yung dati-dati mong 100 million na subject sa 6% state tax, ngayon, mawawala na yung 80 million, ang matitira na lang doon yung 20, at saka yung probably siguro 10% na lang ang share mo doon. At sabi ng Supreme Court, that is a valid way of avoiding state tax. Walang wrong doon. Ayun. So, Yan ang yan, magandang way of avoiding state tax. So, ipapasok mo yung mga properties mo sa korporasyon. Pasok mo sa corporation. In fact, that's one of the most popular way of avoiding state tax. Kaya nga lang, ang mangyari lang, kaya kailangan mo rin ng planning. Kasi alam mo naman, a corporation is a form of co-ownership, no? So if it's co-ownership, maganda yan ngayon habang nandiyan yung majority stockholder, yung parents mo. But in the second and third generation, pwedeng magkaroon na ng conflict yan. Ha? Kaya ang mangyari, naggagawa ko ng estate planning sa mga pamilya. Pag nagkukondak ko ng estate planning, ang first process dyan is look, of course, at the asset combination niya, kung anong mga asset niya, capital asset ba ito, ordinary asset ito. Yung capital asset to, yung kagaya ng bahay, mura ang tax niyan. Pero kung yan ay ginagamit sa business, ordinary asset, mahal ang tax niya kasi for business. Kaya yan, hindi ko din pwedeng ibenta, kasi mahal ang tax niyan. Pero yung isa, yung capital asset, pwede yung 6%. Yan ang pinapagawa. Titingnan ko yung volume ng properties at tinitingnan ko rin ang family relation. Kaya pag nag-estate planning ako, sinasabi ko rin sa aking mga kliyente na maging open sa akin at kasi lahat na sasabihin niyo sa akin ay privilege communication. Ibig sabihin nito, be open to me and if I reveal this to anybody, you can sue me for damages. Kasi ang aming mga rule. Kasi otherwise, kung di mo di-disclose sa akin, yung talagang tunay na hindi kita matulungan. Hindi magiging kompleto. Okay. So kaya that's yun ang one ginagawa ko. That's one mode corporation. Ano pang way? Alam ko may iba pang mga techniques. Ang iba is you may use trust as a way of avoiding the estate tax. A trust is, pag tinignan mo sa tax code dyan, chapter 10, a trust is a form of arrangement whereby a person while alive, he transfers his property to a trustee institution to be managed by a trustee institution for the benefit of beneficiary. So parang bank account ba yan? Magbubukas ka? Actually, you open a trust account at sinasabi sa General Banking Law sa Republic Act 8791, kung ikaw ay may property o pera at gusto mo na ito ay hindi ma-dissipate o mawaldas, you go to a trustee institution. The trustee institution will manage it for you. Of course, they will ask you, may mga trust advisors yan, trust officer, ano bang risk appetite nyo? Gusto ba nyo na ito ay invest natin sa fixed income, invest natin sa mga equity, invest natin sa mga securities? So ikaw ang tinatanong. At ang maganda pa ho dyan ay yung tinatawag na ga-open ka ng trust account for the benefit of the beneficiaries. Kasi lalo na meron kayong mga minor children, Kung may anak. Hindi lang yung mga handicap, yung mga yung mga one that needs special attention. Pwede ka mag-open ng trust account sa kanila. At yun ay lalo na inopen mo ay irrevocable trust, mababawas sa estate mo yun, kaya babawas na rin ang estate tax mo. Mababawas yun sa estate kaya tax. a trust is another way of avoiding the estate tax by opening a trust arrangement with an institutional trustee. Kaya kung irrevocable yun, that is removed from your estate and that is for the benefit of the beneficiary. Pag sinabi mo nating irrevocable, ibig sabihin hindi mo pwedeng gawin. Hindi naman na-change. Pag nagbago isip mo, hindi pwedeng gano'n. Kaya nga kailangan mo ng planning para ma-analyze mo whether you can suggest irrevocable or revocable. Kasi pag revocable, it is not removed from your estate. Kasi pag revocable, it means to say you are still in control. So pero matatax yun. Matatax yun. Ang irrevocable, hindi matatax. Kaya ina-advise ko, yung trust, igawin mong irrevocable, which only could be suggested pag naaral mo na yung family relations ng mga kwan. Depende sa kliyente yon. Depende kung anong format ang gawin mo.
makakabawas ng estate tax yun. Di ba parang naalala ko sa insurance din? Oo, yun. Tatanong ko. Pwede ka ring makatipid sa Ang estate insurance, tax. sa insurance din, kasi pag tinignan mo yung Section 85 ng tax code, ang insurance proceeds is part of the gross estate if the designation of the beneficiary is revocable. Kaya kailangan ang designation ng beneficiary is irrevocable para siya hindi part ng So, gross Atty. estate. Nick, paano yun? Kukuha ko ng regular insurance, kunwari? Hindi, parang kung ka ng insurance policy, at pag, di ba, ipinoprocess naman yan, ang designation ng mga beneficiary mo, ilalagay mo na irrevocable. Para hindi tax. siya part of the gross estate na tinatax under the estate tax law. Kunwari, imbis na magbayad ako ng insurance premium, i-deposit ko na lang sa bangko. Mas maganda ba yun kaysa sa pagkuha ng insurance? Kasi malalaki rin naman ang insurance premium, lalo na kung malaki ang Hindi, it's not a prudent way of doing that. Still getting an insurance would be much, depending upon your age. Kasi kung bata ka pa, siyempre mababa lang ang premium mo. So in other words, kaya nga sinasabi ko, an insurance is a way of creating another estate. Kasi lalo't bata ka pa, pagkabayad mo ng premium, meron ka na kaagad estate. Because if something happens to you, you get the face value of the insurance. Kasi Attorney Karlo, alam mo naman, kung magbubukas ka ng bank account mo para sa anak mo, gagalawin mo rin yun pag nangangailangan. Yes. Diba gano'n naman lahat, marami tayong Correct parents, I'm sure yan. nakaka-relate. By one time or another, nagbukas kayo ng Di bank maiwasan. account para sa anak nyo, pero ginagalaw nyo sa mga panahon ng pangangailangan, diba? So, siguro hindi rin wise na sa Kaya bank nga, account. minsan, pag nagle-lecture ako, karamihan mga audience ko, pinagle-lecture ko ng insurance company, insurance agency. Of course, insurance is a way of providing liquidity, whether during lifetime or after death. Kaya nga itong estate planning, sasabihin na rin natin, insurance is a good tool for estate planning because it provides liquidity. Of course, even during lifetime or after death, when a person dies, naturally, maraming unang-unang gastos na dyan, ang tax. Kung may mga major indebtedness yan, may mga mortgages yan, then the insurance will be the one paying for it. So meron ka ng meron ng parang nakapera na Yes. lalabas. Yes. Magandang At madaling i-process yan. Sandali lang, makukuha mo na yung mga pambayad doon sa tax. Lahat ng pagbabayad mo ng tax, time-bound yan. Pag hindi ka nakabayad ng tax on time, merong surcharge yan, may interest yan. Kaya ang kailangan mo liquidity. Kaya kung wala kang insurance, mapipilitan kang magbenta ng properties mo. maglabas ng pera. Kung nagmamadali ka, fire sale yan. Mapipilitan kang ibenta ng kanya. O di ka, mangutang ka. Pag nangutang ka, depre may interest yan. Kaya parati ko sinasabi, insurance is a good way of a tool for estate planning because it provides liquidity. What when you say insurance, ano to? Yung parang yung mga life insurance. Life insurance. Parang pag namatay ka, merong certain amount na talagang matatanggap yung heirs depende mo. sa amount kasi nagbabayad ka ng premium. Of course, the younger you are, the lesser is the premium. Yes. Okay. Kaya malaki ang face value mo. Kaya pag biglang may nangyari sa'yo, then the insurance pays for it. At kung bayaran mo yung tax, ibig sabihin, hindi maka-avail ng BIR yung i-attach ang property mo kasi nakapagbayad ka on time. So alam mo naman, pag wala kang liquidity, talagang ang unang-unang kailangan bayaran mo ay tax. Parang ini-emphasize yan. Kasi nga, the BIR would always run after delinquent account. Yan ang importante. Kaya nga, pagkapaalala, nabanggit nga kanina ni Atty. Nick, is ngayon, because of the train law, within 1 year from the death, kailangan mabayaran yung estate tax. Meron naman ngayon sa train law na medyo pinadali naman ang kwan na binigyan naman ng concession na bibigyan ka ng 2 years within which to pay without any interest. Okay. I-report mo lang muna within 1 year. Pwede ka mag-file ng return within 1 year. Tapos, but you are given a 2 years grace period within which you can pay even in installment without any interest. Buti naman na ganyan ang train law. Kasi alam mo, nagluluksa. Iba yung dati 6 months, di ba? Nagluluksa ka pa. Sa Pilipinas, matagal ang period ng pagluluksa. Sabi raw nila, sa iba, sa mga puti, 2 months ang grieving period. Pero ang Pinoy daw, 1 year. Because of close family ties. No? So, at least yan, nire-recognize. Kasi hindi naman ganun kadaling mag-asikaso ng BIR. Yan ba una mong iisipin pag namatayan ka? Yes. Taxes, hindi mo yan unang iisipin. Nagluluksa ka Siyempre, magulang utak mo. Kaya nga
mabuti pinahaba ngayon yung deadline. Dati 6 months from the date of death lang yun. Kailangan, makabayad ka na. Okay. At meron din mga extension, pero may interest. Ngayon, pwede na yung extension na 2 years in installment mo babayaran without any incremental penalties. Ako, ayan Oo. talagang ang dami pa nating dapat pag-usapan, Atty. Nick, no? Pero malapit na po tayo mag-time, di ba? Ngayon, alam ko na bitin po ang ating mga viewers, kami rin, bitin na bitin. Imbitahin natin ulit sa Atty. Nick one Oo. time in the But future. nevertheless, no, if Oo. you want to keep in touch, kung gusto mo kayong kontakin ng aming mga viewers or humingi ng iyong tulong, ano pong pwede Actually, ipa-plug ko muna yung Yes. O may libro si Atty. Nick. Ako ay may ginawan libro, itong From Living to Living. Katulong ko dito yung aking anak, si Nadia Cabanero Manuel. Ito ang experience ito, nagtrabaho ito sa China Bank, nagtrabaho ito sa insurance, insular life, no? At siya ang katulong ko dito sa paggawa ng librong ito. At ito po ay hindi ko binibenta sa mga power books o kaya kasi ito sa mga parang advocacy ko lang ito sa mga seminar sa IARFC dahil malimit ako mag-conduct ng seminar doon o di kaya kung meron nag-iimbita sa akin mga insurance company, ito ay binibenta ko. No, hindi actually po, approach ito naman hindi naman talaga para kumita ako ng income. This is more of advocacy ko just to open the eyes of people who are not aware that there are so many legal implications when a person dies. Okay, ngayon ipa-plug ko na rin kung saan nyo sana pwedeng makuha ito. Ano? Ito yung unang-una sa IARFC, sa opisina namin. Ang opisina namin doon sa room 301 sa Greenbelt Mansion. Diyan lang yan sa Perea. Room Makati. 301, Greenbelt Mansion. Ang contact natin doon si Mrs. Arlene Bagoyo. Ang telephone number niya is 840-0630. 840-0630. Landline yun. At ang kanya namang cell ay 0917-645-7846. Ayun. Okay. Ngayon, kung yun namang anak ko ang inyong kukontakin, ito medyo at malayo kayo, pwede naman niyang i-charge kayo ang cost po nito is 550, i-charge kayo ng LBC kasi pwede naman ipamili sa inyo, shipping. Yes. At si Nadia po, Nadia Cabanero Manuel, makukontak doon sa 0917-873-7475. Okay. Magcha-charge lang siya ng LBC or Air 21 for shipping. Pero kung nandito kayo sa Makati, you can just go to our office at IARFC. Okay, doon meron kaming mabibili niyo itong libro ko na ito. Pero paano mo kung gusto nila kayong maging speaker or nais na sumangguni sa inyo o kung sa estate planning? Ayan, okay. Ako naman ay pwede niyong kontakin sa 0917-887-1747. Uulitin ko po, 0917-887-1747. Ayan. Okay. So, yan po, makukontak niyo ako dyan at basta text nyo lang ako o tawagan nyo ako and then we can arrange kung talagang gusto pa nyo na more detailed explanation para pangalagaan nyo ang inyong mga properties. Okay. At ito po ang talagang huli kong habilin sa inyo na angkap po dahil malapit na hong araw ng mga patay, talagang morbid as it may seem, talaga naman lahat po tayo I will be leaving this world. Kaya po habang tayo ay narito, paghandaan natin ang lahat ng dapat nating gawin kasi hindi ho natin alam kung bukas ay narito pa tayo. Ano ho? Okay, di ba, Atty. Karlo? Napakagandang words. Talagang Advice sa lahat. Totoo yan. Kay bata, kay matanda, Yan. start now. Yes, Okay. yes. Maraming salamat, Atty. Nick Thank Cabanero. you. Ang dami Atty. rin Nick. naming natutunan at I'm sure yung mga listeners natin ay talagang ngayon alam na rin kahit papano. They have an inkling kung ano ang estate planning at pwedeng gawin. Yes. No, maraming salamat. More power po sa inyo sa Yeah, libro you're ninyo. Thank welcome. you. Binigyan Vega. niya ako ng libro. Salamat. Photograph. Okay, Living okay. to living. Yes, okay. Maraming Ako salamat. nagpapasalamat din at ako'y inimbita dito sa Buhay at Batas. Natutuwa po ako kasi po palagay ko, uulitin ko, nothing happened by accident. Perhaps God chose me to be here in time for November 1 para maalaala nyo na marami pala akong assignment sa buhay habang ako ay buhay pa. Kaya po, tandaan nyo po yung God is so good, nothing happened by accident. Talaga pong
ang Diyos ang nagpadala sa akin dito. Sina Atty. Karlo, Atty. Nikki were just instrument, and even DZRJ. My favorite station. Ayun. Maraming salamat, Atty. Nick. Maraming salamat, At Atty. sa Nick. mga nanood at nakinig, maraming salamat po sa inyo. Huwag po kayo mag-alala tuwing Martes. Nandito po kami mula 12:30 hanggang 1:30 po ng tanghali. Ako po si Atty. Nikki de Vega. At ako naman po si Atty. Karlo Nicolas. Para sa Ang Buhay at Batas. Radio Bandido, 8:10 a.m.